Hi guys, this is Odyssey. Welcome back to another vlog. Today's video would be more like life in a day kind of vlog. On my channel, I usually talk about or share some tips about work and learning German, but today I just feel like sharing how life is in Germany, just so you can also get the picture of it once you move to work here in Deutschland. How do we spend our rest days? What do we do? And also meeting other Filipinos. Okay, so andito tayo ngayon sa kitchen. Ay, dito si Ate! Uy, come on! Come here! Mapapakita ako sa inyo. Say hi! Ikakat po natin sa voiceover na sa voiceover. Kaya mo na yan, Odyssey. Hindi ko kilala. Popping bottle champagnes all night. Running up your mouth like it's all fine. She looking like a in a skirt tie. 또 뭔데 자꾸 어쩌고저쩌고 입을 놀리는 거야. 너 혹시나 이쁘다고 질투하는 거야. 그래봤자 타격감은 1도 없을 텐데 시크하고 유니크한 거 그게 나야. Every day and night 난 나답게 oh 난 나답게 Every day and night 당당하게. One of the things na nakakamiss pag andito ka na sa abroad is yung mga silog meals. Girl, iba yung comfort. Yung tipong after ng work mo sa Pilipinas, yung pagod na pagod ka, pag uwi mo ng bahay, ang dali lang mag-order or magpabili ng silog meals sa kando. But one of the realities of adult life and also working sa malayo ay matututo ka talaga magluto. Give it to me, Antonia. Odyssey yung silent vlog po eh. Tapos ingay namin. Pag-isipan natin kung silent vlog. Ay, ginaganyan lang, girl. Wait. Tignan mo, ha? Wait. Ay, naging longganisa na, girl! Told you. So proud! Uy, grabe yung tubo ng isa doon. Akala ko po para sa amin yan. Totoo nga na hindi biro ang magtrabaho sa ibang bansa. Bukod kasi sa pag-adjust sa bagong buhay, sa trabaho, sa lingwahe, andyan yung madaling ma-homesick. Yes, it helps pag may kasama kang Pilipino. Tipong kahit foreign ang lahat, feeling mo na sa Pilipinas ka lang. Ang sarap magtagalog at pagtawanan lang ang trabaho. Marirealize mo na hindi ka pala nag-iisa. Oh, ano pa? Oh, what's pa? Talagang This is for 3. Magkano? 3. 3 euro na lang? Wala. What's next? Then Ay, pang summer. Ready ka na, girl? Zara. Zara? Wow! 2 euro na lang? Patingin nga, hindi ako naniniwala na Zara yan. Ayaw nga. O, ano pa? Ay, yung oil natin yan. Hi, say hi. Ay, nahiya. Gusto nyo medium rare? 날 스캔하는 이 남자 한수 잘해 나였음 벌써 이미 패스 너 뭔데 자꾸 누구알고주알 일러바치는 거야 너 제가 죽으려면 죽는 신용이라도 할 거야? 좀 주체적으로 살아 아 인생은 말이야 네가 없으면 부모보고 살아야 될 거 아니야 Every day and night 난 나답게 oh 난 나답게 Every day and night 당당하게 Ay, wait. Bless tita. Pag-sure. Kita sa nagkay ganyan. Alam din daw ni John sa kuya. Kung may isa sa amin ka, dito niya lang po dito kasi ayaw niya lang mga kita. Gusto mo ba ng lumpia?